Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Today's video, mag-unbox po tayo ng wireless karaoke speakers. Ito po ay galing sa aking napakabait na employer. So, actually, pangalawang beses niya na akong bigyan ng microphone speakers. Sana all. Dahil daw pag wala akong pag mag-isa ako sa bahay, ilibangin ko daw yung sarili ko, kumanta minsan, tapos nag-YouTube. So, lagi nga akong bibigyan ng mga speakers. Actually, pangalawang beses na to. Pero yung una, lang, parang siya, yung speaker niya nakakonect sa mic niya. Ito, iba, parang iba siya. So, buksan na natin. Tignan natin kung same ang kulay. Meron naman siyang black, white, pink, then cream and blue. Meron siya. So, try natin buksan natin. Ayan. Buksan natin. Meron siyang Type-C charger. Type-C siya. Type-C, pwede mo siyang i-charge. Then, dalawang microphone. Dalawang microphone siya. Ang cute niya. Wow. So cute. Dalawang microphone. And then, my speakers. Ayun siya. Cute siya. Cute. Bakit niya? Pwede mo siyang dalhin kahit saan kasi napaka-gaan lang. Then, hindi masyadong mabigat. Pwede mong ilagay sa bag mo or pwede mong gamitin, connect sa phone, pwede mong i-bluetooth. Yeah. Then, pwede kang magpa-music or kumanta. Pwede kayong kumanta ng dalawa. If dalawa kayo, pwede rin isa. Diba? Napaka-nice na. Try natin if maganda. Okay? Connect muna natin. Ang first of all, kailangan natin i-connect sa cellphone natin. Let's connect. Subukan natin siya if maganda. First, kailangan natin i-turn on yung power button. Power on. Bluetooth mode. Then, Bluetooth power connected. on din yung microphone. Ayan, nag-blue na siya. And then, after that, isa lang gagamitin natin kasi isa lang naman ako. Right. So, ayan na. Pagkatapos niyan, kailangan natin ng cellphone or laptop or kung saan yung gusto mong kumanta. So, first, i-turn on yung Bluetooth niya. And then, K1. Ayan na, naka-turn on na siya. Nag-connected na pala. So, ayan na nga. Try natin guys kung maganda yung sound niya. Try natin. Kanta tayo ng isang kanta. Subukan natin kung maganda siya. Pwede nyo siyang i-volume up guys. Volume up, volume down. Then dito din. Then pwede din sa cellphone. It's amazing how you can make right to my heart. Mali na. Maganda ba? Without saying a word, you can light up the dark. Maganda rin.
malakas din. And kung gusto nyo pang lakasan, may ano naman siya, volume. Then may pwede nyo i-volume sa cellphone nyo or kung saan nyo man i-connect. Tsaka pwede rin dito, may volume din siya. So ang ganda niya. So tinanong ko yung yung employer ko kung magkano to siya. Mga dyan sa 1,100 pesos, ganun. Mura lang siya. Pero na sulit. Siya, pwede siyang dalhin kung saan. Magkano naman. Pwedeng ilagay sa mga maliliit na sling bag or sa mga hand carry nyo na bag. Then pwede kayong mag-do it. Ganda niya. Gusto ko siya, guys. And then maganda yung kulay. Napaka-warm. So, yan lang. Thank you for watching. Thank you so much. Thank you, guys.